Ano? Ano? Kikay Matus, nasapak ka, no? Masyado kasing mayabang, man. Ha? Kikay Matus. Hello? Masakit ba? Ay, sakit, no? Sakit? Ha? Talo na nga yung tao, asar-asarin mo pa sa harap-harapan. Ayan, buti nga sa'yo yan, Kikay Matus. Ha? Mula umpisa nakasarasar mo na yung tao. Ano, masakit? Ha? Kikay Matus! Yahoo! Kikay Matus! Masakit ba? Masakit ba yung sapak? Ha? Ano, ha? Kikay Matus! Ano, ha? Masakit ba? Ha? Aray ko, ihilang ako. Ano, Kikay Matus? Si Mamot parang bulldog na kahul ng kahul eh. Oo. Sabi niya yun, Bulldog Mamot. Bulldog Mamot. Bulldog Mamot. Huwag nasa paka rin siguro ni Labrador, no? Kayo, ha? Kikay Matus. Yahoo! Buti nga yan sa'yo, Kikay Matus. Ha? Namula, no? Kitang-kita, ha? Pulang-pula yung mo, tinamaan, ha? Kikay Matus ka. Kikay Matus. Bye-bye. Masakit yung sapak. Bye-bye.